Wala eh. Sticker. Ha? Sticker. Akin? Ano lang? Dito lang. Ablang. Sticker lang. Ablang. Oy, hingin ka din dito Jamon. Damo, nasaka kayo. Sticker. Di mo to. Vlogs. Sige lang. So what's up sa inyo guys? Ngayon ay pupunta tayo ng Guanzon ng Bugalyon. Sila sa akin kanina guys, nandun na daw yung plaka natin. So ngayon ay pupuntahan natin para makabit na sa ating motor na si Summer. So after 10 months natin nabili si Summer. By the way, ano pala siya, 6 months natin siyang hulugan. Hindi tayo nag-cash, no? Wala tayong pera. So 6 months natin siyang hinulugan. And then natapos natin siya ng August. Tapos after nun pinasis na yung ating plaka ng ating kaibigan na si Madam Jennifer Saratan. So ngayon nag-text sila, nandun na daw yung ating plaka. So maraming salamat sa Guanzon at sa mabilisang pag-aayos ng ating plaka, pag-process. So ayan, kasi minsan, di ba, yung mga dati-dati, inaabot pa ng ilang taon bago nila makuha yung kanilang plaka. So ayun, tara, samahan nyo ako. Let's go! In the house, yo. People say that I'm a fool, but I don't know. At least I found out what it takes to be strong. And I was dreaming all day long, drifting clouds. Eyes wide open, I would choose not to see. Yeah, no, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all the things that we have. I've been looking far away for too long now. Seems like everything has come to an end. Yeah, yo. Do I don't wanna see you anymore. Be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns and learning to fly again. Yeah. Do I don't wanna see you anymore. Do wanna be the one to play your game. Sa kapunta to the moon, road trip. Smile, not even if you beg me, darling, please. Do I don't wanna see you anymore. Do wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah.
Not even if you smile, you sweetly smile. Not even if you beg me, darling, please. No, I don't wanna see you anymore. Do wanna be the ones who play your game. Not even if you smile, the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Yeah. Ay, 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 ay. So nandito na tayo sa Bugalyon mga pre, may mga nakasamahan tayong marurot. So ayun, dito pala sa Guanzon, Bugalyon, dito lang siya sa may tapat ng MU Liverrier. So lagpas lang siya ng bayan mga tol. So ayan tayo. Yan. Yan, pasok tayo. Hello. Good afternoon. Si Mobile may plaka. Receive ko may text. Mamaril, Philbert. Ito si Jen. Naka-vlog. Dudunan ako ni boses mo eh. Hello. Yan ako magano. Sige. Ano yung dalagang gano'n? Oo nga, 10 months. So, okay ka lang. Ito pala yung manager ng Guanzon Bugalyon. Hala siya, nagpa-vlog siya. Dito tayo kumuha ng NMAX. Mga gustong bumili ka mo. Ay ka, pa-vlog mo na para makita ka nila. Pero pa rin sili. Tay pa rin. Saliwang ko no. Di na, para ako. TMX. Nga TMX yun. Hindi mo na dyan. Ay, hindi mo na yung manaya. Duga. Tayo sa saliwang ko no. Sana Pagkakas to tan? 56.9. Okay. Kaya lang ito. Ay, may 2022. Pulusin. Pag-aong ko'y plaka may gawa. Sulit mo, 10 months mo. Alis mo sumap. Maliw kila dyan ni Wajay Manager. Ano ba yun? Ha? Oh, Red Max. Thank you. Tara, thank you. Bye-bye. Kanang dalawa ta, nanang dala information mo sir. QR code. wala pa yata naman silang pang-concept. Pang scan. Alam mo naman ang okay na yan, sir? Okay na yan. Thank you, Sige, sir. sir. Thank you. Thank you. So syempre, hindi natin papakapagin. Kailangan natin ibigyan ng sticker yan mga yan. So, alam mo na yung alimunan ko. Diyan. Okay na. Nya, tarong boyfriend mo. Basta
Sticker? Sticker. Sige ah. Wala ko ang tuta. Thank you. Oy, i-follow mo ta. I-follow. Sige. Hindi ka lang kinakabantayan. Ha? Meron ka pa dyan. Oh, marami. Ayos, sige. Dito na pala. Dad na, sige. Sana Invite mo Lara dyan. sige. Sige. Ano ka ba? Sige. Thank you. Sige, thank you. Yan, okay na. So, ito na yung plaka natin mga tol. Meron na tayong... Kasi ito, pinagawalan natin. So, ayun, may plaka na tayo. Pwede na tayong... Wala lang, masaya lang kasi okay na yung ano natin, motor natin, wala nang kulang. So sa susunod na bili ko ng motor, siguro ayan, pang tricycle. Mabibili natin yan siguro mga next year, December ganyan. So yan, claim na natin, mabibili natin yan. So pag bumili kayo ng motor mga pre, dito na lang sa Guanson, Bugalyon, lagpas lang siya ng bayan. So nandito yung mga tropa ko, si our classmate ko nung college, si Jennifer Sakatan. Hanapin nyo lang siya yung manager dyan. So sabihin nyo lang yung pangalan ko, yung code ko, makaka-discount kayo. Hindi, joke lang. So ayan, mabait yan, maasahan. So yan, dito lang sa Guanson, Bugalyon. So let's go. Dito na lang guys, dito ko na lang tatapusin ang ating short vlog sa ating pagkuha ng ating plate number sa Guanson. So let's go! Don't forget to follow and subscribe sa ating YouTube channel at sa Facebook page. Maraming salamat! Mwah!